Ang ganda, hindi ko in-expect na umabot sa ganun kaganda. Ang ganda ng kinalabasan. Ito talaga yung mga gusto kong make-upan eh. Pakak na pakak talaga guys. Ang layo. Wow. Ito talaga yung transformation na talaga magta-transform ka. Hello guys, it's me again, Annealbos, and welcome to my channel kung bago ka pa lang dito. Ayan. Nagsalita na naman tayo. Awkward kasi ako pag nagsasalita ako, pero dahil sa video na to, ayan, pinarinig ko na naman ang pangit kong boses sa inyo guys. So ayan, for today's video pala, gusto ko kasing itry yung napanood ko sa YouTube. Well, alam nyo naman, kailangan nating mag-explore about this, what English? Para sa makeup, ayan. Ilang beses ko na siyang pinapanood, talagang namamanga talaga ako kasi sobra yung transformation na nagawa niya. Ang ganda, hindi ko in-expect na as in, umabot sa ganun kaganda. Ang ganda ng kinalabasan. Yung gusto kong itry na makeup ngayon is Arabic makeup tutorial. Ito talaga yung mga gusto kong make-upan eh. Yung talagang pakak na pakak talaga guys. Ito yung masasabi mo na kung labanan din lang ng makeup hindi ito patatalo. Pakita ko lang sa inyo, sobrang yung before and after niya, mapapawaw ka talaga. Ano ba? Siya ba to? Pakita ko lang sa inyo guys. Ayan siya. Ito yung nasa gitna. Kita nyo naman diba? Sobrang ang layo ng pagkakaiba, pero ang ganda. Wala akong masabi. Wow. Ito talaga yung transformation na talaga magta-transform ka. Tsurang kagigising mo pa lang. Tapos mapupunta ka na sa wow, Barbie Mga Arabic kasi, alam naman natin yung mga Arabianang magaganda na talaga sila, diba? Sobrang ang gaganda na nila, yung mata pa lang nila, yung ilong. Kailangan pa ba nitong mag-makeup ng mga to? Kahit wala lang makeup, ang gaganda na eh. Kaso may addition din sa kanila na, lalo na pag ikakasal sila, na kailangan pakak na pakak yung makeup nila guys. Kaya maganda na sila, lalo pa silang gumaganda, diba? So ayan guys, oh my god, nagka-problema yung ating mic. Hindi ko alam na wala palang boses tong nagawa kong video. Sorry na agad. Pero, hindi natin to, i-stop. Pagpapatuloy pa rin natin to kasi sayang naman, tsaka nasimulan ko na. Kaya, go pa rin kahit walang boses. Kaya ito, gumawa na lang tayo ng paraan para talaga magkaroon ng boses yung video natin. Ayan, well anyways, ayan, mag-primer na tayo gamit tong Pretty Secret Oil Mattifying Primer. Ayan guys, lagay lang tayo ng konti. Ayan. So ayan guys, next natin, mag-foundation na tayo gamit tong Squad Cosmetics You Can Face It Foundation in shade Light Beige. Ayan. Kasi kailangan talaga dito, labanan talaga ng foundation dito guys. Ayan. Ubusan talaga ng foundation dito. Hindi sila dito nagtitipid. Haluan natin ng Maybelline 24 Hours Full Coverage.
Ayan guys, mag-concealer na tayo. Gamitin natin tong Maybelline Super Stay Full Coverage Under Eye Concealer in shade Sand. Set muna natin siya guys nitong Careline Oil Control Mattifying Loose Powder in shade Cinnamon. Ayan guys, try nyo tong Careline Loose Powder. Talagang nagmamattify talaga siya. Lalo na sa katulad kong oily talaga yung face ko. Ang ganda talaga ng lapat niya. Sobrang matte talaga niya guys. Magkilay na tayo guys. Ito gamitin natin tong Muse Brow Gel in shade Black Brown. Clean up lang natin guys yung ating kilay gamit yung leftover na concealer na ginamit natin kanina. Share ko lang guys, isa din to sa mga natutunan kong tricks about sa kilay. Kailangan natin linisin ng concealer para talagang ma-shape siya ng bonggang-bongga. Ayan guys, punta na tayo sa ating eyeshadow. Gamitin natin tong Muse Desert Star eyeshadow palette. Tingin lang tayo dito kung ano yung pwede nating gamitin para sa ating eyeshadow. Siguro hanap na lang tayo ng medyo light pink, mga ganon, or brown. Mix na lang tayo guys kung ano magawa natin. Ayan. Let's see.
Ayan guys, magka-cut crease tayo gamit yung concealer na ginamit natin kanina. Ayan guys, maglalagay tayo ng medyo glittery na eyeshadow para dun sa ginawa nating cut crease kanina. Gamitin natin tong belena all day eyeliner pen. Gamit ulit tayo ng concealer guys, linisin lang natin ng konti yung gilid niya. Lagay muna tayo ng contact lens tsaka eyelashes at babalik ako. So, ayan, nakabit ko na ang ating eyelashes. Kailangan talaga dito medyo dramatic yung eyelashes natin. Napapansin nyo naman, yung mga mata ng mga Arabian talagang mapupungay. Tapos na tayo at magbabalik ako. Ayusin ko lang aking hair.
this is the makeup finish look natin. Hope you like it, guys. Don't forget to subscribe this channel. Click the notification bell para updated kayo sa aking gagawing video. Ayan. See you on my next video. Bye-bye. God bless.